gumawa kami ng istorya, meron kami expose. Hindi namin makontak yung ina-accuse na, halimbawa, ang sinabi ng isang talking head, si Paula Gutierrez, o si Carla Gutierrez, nagbulsa ng 600 billion pesos sa transaction na to. Of course, ang ganda nung nagpakita siya ng mga documents, nagpakita siya ng mga videos, nakita, tumatanggap ka ng pera. So, parang kumpleto na, but it is a one-sided story. So, I will have to get your side of the story, and if I was able to reach you, kaya noon, sabi ko, hindi, sulatan mo ako. Gawa mo ako ng official letter for my reply. So, I will have to wait another day para dun sa sagot mo. Kasi hindi namin pwedeng i-air yung one-sided na istorya. Dahil yun ang tinuro sa atin sa journalism, di ba? Be fair, number one. Kailan naman po, sir, yung media freedom niyo na kailangan pong limitahan? And po yung mga certain circumstances na yun? Na dapat limitahan? Opo, yung media freedom niyo po. Palagay ko kapag alam naman natin yung mga boundaries natin. Sa inyo po, sir, parang dito po kung may nire-regulate po sila. Wala. Sabi ko nga sa inyo kanina, yung introduction ko sa inyo, na siguro among the networks na medyo malalaki nga, including GMA o kaya ABC5, palagi ko freest ng ang ABS-CBN, in fairness, including on issues involving the interest of the company. Imagine may mga ganong instances. Tinitira ko na yung Meralco, ang taas ng bayad nyo. Di ba pwede kaming tawagan, Mr. Gabby Lopez, o hindi, chika, yan yung nagpapasweldo sa'yo. Oh, di ba? Pero they never did that. No, so that's why, okay, hell to them. During po, a report po, meron mo bang time na, masyado kayong emotionally affected by the news na medyo na Conflict po. nag-conflict po dun sa dapat nagawin nyo at saka dun sa emotions nyo? How do you handle? Sa akin, may mga instances na hindi naman magkakontra yung emosyon ko saka yung emosyon nung siguro nakikisimpatya nga ako sa kanya. Yung bang may mga pagkakataon na mukhang kailangan mong isama yung emosyon. Pero ito, hindi ito sa street reporting na sinasabi ko. Again, binabalik ko yung dual personality ko ako. There was this instance when I was interviewing, recently lang, yung nanay whose special child son was being asked to upload. Yes. Diba? Dalawa yun yung isa napunta sa akin. So medyo emotional para sa akin. But of course, you have to control your emotion. Kasi kailangan mo pa rin ipakita yung semblance of fairness mo and control. Dahil kapag masyado ka naman naging emotional, baka naman sa inis ng nanay dun sa Cebu Pacific, sobrang galit ka na sa Cebu Pacific. Kawawa naman yung Cebu Pacific, baka naman meron silang gustong sabihin about it, di ba? So, kumbaga, para sa akin, yes, you can be emotional at times, but needless to say, you have to have control over your emotion. So, as a final question po, sir, kasi tinatawagan na kayo. Yung para po sa inyo, ano po talaga yung media responsibility? Aside po kung telling the truth to the public, ano po po yung iba pang responsibility ng isang media practitioner? Sa akin, well, basic naman sa amin sa broadcast, yung mga responsibilidad namin is number 1, to inform, number 2, to educate, number 3, ngayon mukhang kasama na, di ba? Kasi hindi lang kailangan mag-showbiz ka para mag-entertain, mag-sports ka para mag-entertain, but you can deliver the news, you can deliver your commentaries in such an entertaining manner, di ba?
Di ba? Siguro kung may pagkakataon, nakakapakinig kayo sa dos por dos pagka wala kayong magawa sa punto per punto. Minsan ginagawa na namin katatawanan niya. Pero we are able to send the message to the concerned government agencies, government official, or to the people as well. Diba? So, palagay ko, kapag natupad ko na yung tatlo na yan, all encompassing naman yan. Matuturuan mo yung tao na magkaroon ng pakialam. Ang napansin ko kasi sa mga tao ngayon, masyado yung apathy. Diba? Walang pakialam. So, dapat matuto silang makialam. Number 2, meron silang, hindi sila tatanga-tanga. Alam nila kung ano yung pinakikinggan nila, alam yung napapanood nila, alam nila yung nararamdaman nila, alam nila yung sinasabi nila. At saka number 3, yung nakabubuo siya ng opinion sa sarili niya. Kaya ko pa lang mag-opinion. Yung sinabi niya, Anthony Taberna, aking di ba? Opinion ko din yun nasabi niya. So, ginising mo yung isipan ng tao. So, kung ano yung dapat niya. But, on the other hand, dapat mo rin turuan ng tao na mag-responsable. Di ba? Na meron din siyang responsibilities. Hindi lang sa pamilya niya, hindi lang sa kapwa niya, sa area nila, kundi sa mas marami ding mga tao nakakausap.